guys. So, good morning. Comment naman kayo dyan sa nakaka-relate ng ganito. Ayan o. Ayan. By the way, sinundo ko si mama. So, dito kasi sa probinsya, wala pa kaming tubig. So, ang nangyayari, napupunta kami dun sa Piraon, dito sa Haro. Oo, yung Piraon na yan, tuburan iton. Kumbaga ang tubig ito niya, walang humpay, ano lang, awas-awas lang ito niya. Kumbaga, maganda yung tubig doon. So, minsan doon kami naliligo, doon kami kadalasan maglaba at magbanlaw ng mga damit. Kaya yan, kung makikita nyo guys, hindi na tayo tumangkad. Ayan. Pero okay lang yan. I'm proud to be. At saka, kinakaya natin ang goal sa life. Diba? Dahil kahit anong challenging pa yan, basta kaya natin, go lang ng go. Walang susuko. Kasi ang taong sumusuko, walang dedikasyon sa buhay. Mahina ang loob. So, kailangan, malakas ang loob natin. Diba? And seriously, mabigat siya pero, carry lang. Sanay na ako nito. Mula pa noon until ngayon. Diba? Kaya comment kayo dyan. Walking, going home. Carrying all the clothes. Yeah.